Paano nga ba i-connect ang Trezor sa main account ng Ronin and Metamask mo? If you're interested, please keep on watching. Number 1, open your Ronin wallet. Yung Ronin account or Ronin wallet ko na to, heto yung main account ko nung bumili ako ng first team ng Axis. Makikita nyo dyan sa pinakataas, merong account number 1. Then, i-click mo yung icon na to and lalabas yung mga options. Makikita mo yung option na Connect Hardware Wallet. Click Connect Hardware Wallet. Pagkatapos, mapupunta ka dito. Click Connect Wallet. Make sure naka-plug yung Trezor mo. Next, ganito pong page yung makikita ninyo. Click Allow Once for this session. After clicking that, heto na yung next na makikita mo. Export public key of Ethereum account number 1. Click Export. Tapos, i-enter mo na yung PIN mo na ginawa mo nung i-set up mo yung Trezor. Pagkatapos, lilitaw yung mga Ronin address, pumili ka ng isa na gusto mo, and then click Continue. Bali, heto ang Ronin address ng Trezor account number 1 mo. Ayan, so pinili ko na lang yung pinakauna para hindi na ako malito. Then, successful lang makakreate yung Ronin address ng Trezor account number 1 mo. Ayan, successful na, meron ka ng account number 1 sa Trezor mo. Under your main account, merong Trezor number 1 account. Yun na yung ginawa natin kanina. And then ayan, wala pa siyang mga assets kasi wala pa naman siyang laman. Lipat tayo sa main account, i-click mo lang yung icon na to, and then click account number 1. Dito sa account number 1, nandito pa yung tatlong Axis, SLP at saka WET ko. Kung gusto mong lumipat ulit sa Trezor account number 1 mo, i-click mo lang ulit yung icon and then click Trezor 1. Congratulations! Meron ka ng Ronin address via your Trezor. I-connect naman natin yung Trezor natin sa ating Metamask. Open your Metamask. Then, nandito ka sa account number 1. Click the icon. Makikita mo yung Connect Hardware Wallet. Click it. Ganito po yung lilitaw and you will choose Trezor kasi yun yung hardware wallet mo. And then click Continue. Make sure nakasaksak po yung Trezor 1 ninyo ha. Same lang kanina sa Ronin natin. Ganito yung makikita ninyo. I-allow nyo lang once for this session. And then click Export. Tapos enter your PIN of your Trezor 1. Choose your MetaMask account. Yung pinili ko kanina sa Ronin, yung pinakauna. Dito rin yung pinakauna na para parehas na lang din. Click Unlock. Ayan na, tapos nang magawa ang Trezor account number 1 mo sa Metamask. Kung gusto mong bumalik sa main account, click this icon and then switch to main account. And gusto mo namang bumalik sa Trezor 1 mo, click the icon and click Trezor 1. Congratulations! Meron ka ng Metamask account via your Trezor 1. May continuation pa yung tutorial na to guys kung paano ko inilipat yung mga Axis from main account to my Trezor account. Kung paano din ako gumawa ng Axie account using my Trezor and kung paano ako bumili ng second team using my Trezor. Ayun lang guys, I hope you found this video very helpful. If you like it, give me a thumbs up. And if you have more questions, please comment lang kayo dyan. Or you can reach me through my social media accounts na nasa comment box din. Don't forget to subscribe to keep you more updated sa mga upcoming videos natin. Thank you guys, and I hope you are all staying safe, sane, and strong this season. Love, let's guys!